Ang abuloy. O, alin yung salitang diptongo dyan sa number 2? Tinanggap. Mali. Mali. Yan, duda ka. Pamilya. Mali. Buloy. Kasi diba nga, ang sabi, ang diptongo ay pinagsamang tunog ng isang patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na W at Y sa isang pantig. Yun lagi mong tatandaan. Ibig sabihin, di ba? I, A, E, O, Uy. Yun yung mga nagtatapos siya sa dulo na meron kasama siyang Y na I, Oy, mga ganon. Di ba? Kasi ayan na nga, oh. Sabi ay pinagsamang tunog ng isang patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na W at Y sa isang pantig. O, so, number 3, basa. Ang panganay niyang 13 anyos ay dalaga na. O, alin dyan yung diptongo? To, anyos. Ha? Anyos. Mali. Identikat ka. Panganay. O, panganay. Next, number 4. Nagpahanda ng Engrandeng pagtitipon ang reyna. O, alin dyan yung diptongo? Reyna. O, reyna, tama. Next, last. Malaki na ang apoy nang sila ay dumating. O, ano diptongo daw? Dumating. Mali. Apoy. O, apoy. Tama kasi lagi mong tatandaan, di ba nga? Ulitin ko ulit. Diptongo, pinagsamang tunog ng isang patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na W at Y. Ano? Naintindihan mo na? Isa pa ulit.